Balik serbisyo na si punong Barangay Francis Mendoza ng Barangay Concepcion Pequeña, Naga City matapos ang isang buwang suspensyon. Ang suspensyon ay ipinataw ng sangguniang panglungsod kaugnay ng kasong simple misconduct at simple neglect of duty na inireklamo ng ilang miyembro ng lupong tagapamayapa ng barangay. Ayon kay Mendoza, nakatutok siya sa pagpapatuloy at pagpapalakas ng mga programa at serbisyo para sa mga residente ng barangay. Nakabalik na po kita and itong 1-month suspension okay man po si padalagan ni Kagawad Rukid, mayo man po naging problema. All the rest po, maray po si naging performance man po ni Kagawad Rukid sa pagpadalagan po kay niyo. So sa tuya, back to normal na. Kabilang sa mga proyektong kanyang binigyang diin ang pagpapaganda ng mga educare center, voucher shelter at iba pang pasilidad ng barangay na layong mapabuti ang mga serbisyong tinatanggap ng mga residente. Dagdag pa niya, mas paiigtingin pa ang pagpapatupad ng mga programa sa barangay habang isinasantabi muna ang mga usaping pampolitika at binibigyan ng pansin ang mga pangangailangan ng mga residente. Dahil na muna kita itong politics, ang ang pagbalik ta po, trabaho po, yun po yan ang gigibuhon ta. Maray maraot man po, tanganin po nga maray na kung sain na kadakol pagpipilian po ang mga constituents ta. And kung ano po, sana po ang sakuya man, tirilion ta pong tultol, tanganin pong kung ano ang kayang mga programa na kayang itawdig sa Concepcion Pequeña. Iyan po ang pagbasihan ta. Nahihiling man po nindo ko ano ang mga programa ta, 8 educare centers na ayos ta na. Iniyo pong barangay hall, ang outpost, ang kadakol po kitang mga programa, nagkaiguan generator na dakula ang barangay, ang Vausita, what else? May mga pa po kita, itong mga kada zona, iguan po kita ning mga multipurpose buildings, tapos itong repaired na po itong iba, and then ining CCTV ta, and itong mga programa po kang sa tuyang mga iba pang barangay. Samantala, tiniyak ni Kap Mendoza na ipagpapatuloy ang mga nakalinyang programa at mga bagong proyekto ng barangay bilang bahagi ng kanyang pagbabalik sa panunungkulan. Jan Amador, CSN.